Hello guys, I'm Edith. For today's video, we're gonna try bronze makeup look. And ngayon ay May 17. And bukas and the other day and sunod-sunod na bukas, bawal na ako mag-makeup. So, gagawin ko na tong look na to. And also guys, maingay na naman. So, bear with me. So, ayan. If you wanna see how I do the look, bronzy and browns, please keep on watching. So, na-moisturize ko na yung skin ko, na-prep ko na. So, we're jump into foundation na. Mark from Avon in the shade Shell. Dapat magko-concealer lang ako sa look na to, pero dahil lulubusin ko na yung makeup look na to, and syempre I want this look to be maayos naman dahil ang dami kong imperfection. So, kaya nag-foundation na lang ako. So, huwag nyo kalimutan lagyan yung neck nyo. Naglagay ako ng lip tint, baka magtaka kayo. Ang pale ko kasi. Yan, and then magko-concealer lang ako using this Maybelline na sobrang luma na. I mean, sobrang konti na lang. Konti lang. Just using a sponge to blend. Ko lang yung face ko, very light lang kasi maglalagay pa ako mamaya ng liquid highlighter. So ito yung Simply Pretty Avon in the shade Neutral Light Medium. And gamit lang ko ng brush. Next, sa eyebrow na tayo. Ito na lumang sira ng Revlon Colorstay ko. Adventurous 515. Adventurous. Yung shade, ewan ko. Basta, sira na siya. Tsaka, browns. So, ngayon ko na ulit gagamitin to. And ito yung gagamitin kong pangkilay. Feeling ko perfect to pangkilay. Itong shade na to. Very like dark chocolate. Walang ako ng gantong brush. Deep. Diba? Pwede pang kilay. And hindi rin pantay kilay ko. Ay, hindi rin ako magaling magkilay. So, okay lang. Hindi masyadong maganda yung kilay. So, hanap lang kayo ng pangkilay nyo dyan. I mean, yung gantong shade, pwede nyo pangkilay. Kaya yung pangkilay nyo, yun lang yung gamitin nyo. So, guys, gagamitin natin tong Ashy Brown Eyeshadow from Advance Eyeconic palette in the shade Minimalist. And then, kuha lang tayo ng eye brush. Sorry guys kung VO to kasi ang ingay kasi ng background sa part ng video na to eh. So ilagay lang natin siya sa crease area, then blend nyo lang. Very light lang ilagay nyo and very subtle lang yung i-apply natin. Then, kuha lang tayo ng maliit na flat brush para lagyan naman ng same eyeshadow shade yung lower lash line natin. Konti lang. Guys, may maririnig na naman kayong tunog ng tubig, ano? So, pagpasansyahan nyo.
Gagamitin lang natin yung itong shimmer golden brown from this palette na nasira. So, best way daw na makuha ang shimmer na eyeshadow is your finger lang. Wow, ano ang color niya. Lagay lang natin sa center of the eyes. Eyelid pala. So, pwede pala pang event ang look na to. Ang init, guys. So, magbo-bronzer na tayo, guys. Gamit tong Everbelena Advanced Face Trio. Ito yung Sunset Trio. And then, gagamitin ko to ang bronzer. And using this brush. Kahit hindi ka precise sa bronzer, it's okay. So, mamaya i-blend ko pa yan. Revlon Photoready Skinlight in the shade 200 Pink Light Clair Rose. Blush, itong peach na to from Face Trio. Highlighter. Get this brush. So, kung saan ko nilagay yung liquid highlighter kanina, doon ko lang din nilagay yung powder highlighter. Almost done. Gamitin ko tong Careline in the shade Gotta Go. Ganito yun, yung shade niya. May lip tint ako. Kunin ko tong lip tint ko. Ito yung Uptown Red. Yung Everbelena Lip and Cheek Roller. And then, kunti lang. As in dot lang. Tapos lagay ko lang siya. So much for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo tong video na to, and subscribe on my YouTube channel and hit the notification bell so whenever I upload videos, mano-notify kayo. So ayun guys, thank you so much for watching. Bye!